Lumabin Gabaon TV. Pag-uusapan lang natin yung nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Napakatami palang kababalaghan na mga nangyari previously. Makinig ka man sa news, makinig ka man sa mga vloggers, mas maraming negative po tayong napapakinggan at napapanood. Kaya napakahirap yung mga issue na yan. May mga hindi mahuli-huli, yung mga leader na nagpapatupad ng pagsamba sa Panginoon, hindi mahuli-huli. Mayroong mga dati sa gobyerno na mga nakagawa ng racket na sinasabi, ganon pala katindi ang nangyari sa ating bansa nung mga nakaraang administrasyon. Kaya nga, a law is a law, the law is harsh, but the law is law. Sabi nga ng ating Pangulo, ano? Manunood ako ng vlog dito sa KSA, puro ganun yung nakikita ko. Makikinig ako ng mga mainstream live media, ganon yung napapanood natin. Alam nyo mga kababayan, ang nais lang namin na mga OFW, kung hindi man kami ang makaranas, naway yung mga anak namin na pinapaaral namin ay makapasok sa trabaho sa Pilipinas, para hindi na sila magaya sa amin na lumayo dahil walang oportunidad sa Pilipinas. Nasa KSA po ako eh. Dahil maliit ang trabaho, kaunti ang oportunidad ng trabaho sa Pilipinas. Nandito yung oportunidad dito sa KSA. Kaya wag na sana tayong magkaroon pa ng pagpaplano na sirain yung pamamalakad ng ating gobyerno, o di kaya i-distract, o di kaya i-mislead. Magkaisa na lang sana po, ano? Magkaisa na lang po sana kayo para tulungan yung ating mga kababayan, para kung ano man yung nagawang batas dyan, suportahan na lang sana na i-implement. Ang nangyayari, mayroong nakaupo, tapos sisirain nyo, hindi maganda yung, o di kayo na-oppose nyo masyado, mahirap yun. Mabuti lang sana kung yung pag-oppose ay may proposal. Ano po, medyo nagaganda na ako ngayon sa sitwasyon naman ng ating gobyerno. Hindi yung sinasabi naman na ako ay nawawalan ng pag-asa. Kasi una sa lahat, nakikita natin na dumarami yung nag-i-invest sa Pilipinas. At kapag dumarami yung nag-i-invest, darami ang makikreate na trabaho. 'Di ba? At pangalawa, yung gobyerno natin na nasyonal inilalapit sa lokal. At kapag ganun ang nangyari, may iwasan ang middleman na tinatawag sa business. Pero ito, hindi naman middleman. Ang ibig kong sabihin, may idedirekta yung tulong. Graft and corruption has been started nung panahon pa ng mga Kastila. I guess sa ngayon, nakikita ko nalilesen yun. Hindi naman totally nawawala lahat. Pero makita natin ngayon, nawawala. Nababawasan.
Kaya maganda, may mga oposisyon na dati pang oposisyon nag-o-oppose pero may proposal. Ganun po. Hindi mag-o-oppose ka para sirain lang yung mga nakaupo. Nako, parang iba yun. Opinion lamang po ito. Huwag po tayong magagalit dahil minamahal ko rin po ang aking bayang Pilipinas. Pinapanalangin ko rin po ang mga namumuno at maging mga namuno na noon pa na wala na ngayon, at syempre ang kinabukasan ng ating mga anak. O ganun po. Sana naman magkaisa na lang po kayo, pagandahin ang ating bansang Pilipinas, palakasin ang ekonomiya para naman mabawasan yung mga nagugutom. Ako, galing na ako dyan sa kahirapan na ganyan. Nabuhay din ako sa probinsya, nabuhay ako sa Maynila, sa mga syudad, kaya alam ko. Sana po ganun na lang. Ano po, iwas-iwasan yung mga hindi magaganda na ginagawa, bagkos tutukan kung paano palaguin ang buhay ng mga mahihirap. Lalo lang ngayon, tumataas ang mga bilihin. Ang bigas, wala namang kasalanan yung namumuno kasi global yan ang pagtaas ng mga bilihin. Ano po? Tumataas lahat ng mga bilihin sa buong mundo yan. Kahit sino pang umupo, ganyan din yung haharapin niya. Ang sinasabi ko po, yung inflation rate. Yung inflation rate, nung nakaraang taon, kung nakabili ka pa ng 55, isang kilong bigas, at pag dumaan ng isang taon, at bibili ka na ng 65, normal lang yun. Kahit sino pang umupo, ganun din yun. Kaya nga, mga kababayan, magtulungan po tayo, magkaisa po tayo. Wala man tayong actual na participation, sana sa panalangin, sa pag-execute ng ating mga obligasyon bilang isang ama, ina, anak ng pamilya, ay laging nandun yung katapatan, laging nandun yung advice na pahalagahan ang trabaho, ang kinikitang pera, pahalagahan, matutong mamahagi rin kung anong blessing ng Lord na binigay sa atin. Sana gawin natin yon, kasi wala naman tayo sa gobyerno or eksaktong nasa government. Kaya sana po ay gumanda ang ating buhay, karoon tayo ng maraming trabahong oportunidad para guminhawa tayo. Isa kasi akong OFW, danas ko po ang buhay ng lumayo sa isang pamilya. Kahit mangyak-iyak ka kung pabalik ka na, hindi pwedeng hindi tumuloy, kasi meron tayong pinapakain, mayroon po tayong pinapaaral, mayroon tayong binabayaran buwan-buwan. Kung marami ang trabaho sa Pilipinas, sana ma-prevent na, kahit yung mga anak namin ay hindi na matulad sa amin na kailangan mga ibang bansa iwanan yung kanyang pamilya. Ano po? Iiwanan ng kanyang pamilya para magtrabaho dito. Sana gawin natin ang lahat. Ano po? Huwag yung watak-watak po tayo. Walang problema yung sa debate, pag manood ka sa Kongreso, sa Senado, puro debate, mapanood namin yan. May mga ganito, ganyan.
mas maganda kung sa implementation ay ginagawa. So sana po ay meron po tayong natutunan at nagustuhan sa ating live na ito dito sa YouTube. God bless po sa inyong lahat. At kahit anong faction ka man, mapa-government, pro-government o anti-government o neutral, ang masasabi ko, pagpalain po kayo ng Panginoon kagaya namin dito sa abroad. God bless. Hanggang sa susunod muli po na live ni Locanong OFW.